It's the dream. Random TV. Na mga kasyo ko, yung huli natin ngayong araw. Masig po tayo maliit. Babasi. Gagawin natin siyang boneless daing. Kakaliskisin muna natin siya. Igawa tayo ngayon kasi okay ng boneless na daing. Kasi wala nang huling isda. Kukunti na lang. Kailangan natin mag-stock. May tilapia. Okay, gusto tayong magkaliskis.
tilapia. Para talagang manuot yung yung alat niya sa mga tunawin natin yung asin. Dapat tama yan sa asin para hindi siya langawin. Kasi pagka kulang sa asin yan, dadapuan ng langaw yan, magkakaroon siya ng mga kiti-kiti.
Yan. Konting bilad na lang. Tama lang yung alat niya. Hindi siya maalat masyado. Tapos malutong. Wow, lutong. Thank you for watching. Amarillo TV.